May adlaw mga kahigalaan, ako si Chakoy and welcome sa Wandering Kusina. Today's recipe, ang lulutuin natin is kalabasa soup or pumpkin soup. Of course, ang main ingredient natin is kalabasa. At ito yung ibang mga ingredients natin sa recipe na to. So gagamit tayo ng kalabasa. Itong kalabasa na to is almost 1 kilo na kalabasa at maliit yung pagkahiwa natin. So like for example, this one is kind of big. Hihiwain pa natin yan. And meron tayong broccoli and then kamatis. Itong kamatis natin, it's cherry tomatoes. Kahit wala kayong cherry tomatoes, pwede kayong gumamit ng regular na kamatis. And then gagamitin natin dito sa soup natin is chorizo. Yung chorizo natin, it's not necessary. You can use fish or beef or pork. And you have 1 whole onions na chopped and 4 na pirasong garlic na chopped. And then may butter tayo para pang gisa natin. And then may parsley tayo na pang garnish. And gagamit din tayo ng 1/2 cup na milk. Ang milk natin is fresh milk and you can also use evaporated milk. At gagamit din tayo ng 1 litrong tubig or pwede din natin i-adjust yan to 1.5 or 2 liters depende sa lapot na gusto natin doon sa pumpkin soup or kalabasa soup natin. Now, perfecto dyan sa Pilipinas kasi umuulan-ulan and this is the best recipe para sa gustong magsabaw na gulay lamang. And pwede nyo tanggalin yung meat items natin as long as malasa siya. And of course, gagamit din tayo ng salt at saka pepper. Sa mainit na kaldero, ilagay lang natin yung ating butter. I-melt lang natin yan. And dapat medium flame, siguraduhin hindi masunog yung butter natin. And then ilagay natin yung ating onions. And then, isunod na rin natin ang ating bawang. And para maluto yung pumpkin natin or yung kalabasa, ilagay na rin natin. And then, lalagyan natin ito ng salt. Yung salt ang magpapabilis na paglabas ng juice ng pumpkin natin or kalabasa. And at this stage, may konting lasa na tong pumpkin natin pag naluto na siya. Then lalagyan na rin natin ng pepper. And then haluin. And then takpan lang natin hanggang lumambot. Pero every now and then guys, kailangan natin siyang haluin just to make sure na hindi siya magsistick doon sa ilalim. Now, habang ginagawa ko to, just for your information, nagpakulo na ako ng tubig para mas mabilis siyang lumambot at para mas mabilis yung pagluto natin. And then, ilagay natin yung ating chorizo. Pati itong ating kamatis. And we're going to let it sit for a while. Takpan lang natin. So, i-check lang natin to make sure na hindi siya nag-stick doon sa ilalim. And nakita nyo at this stage, medyo lumambot na yung kalabasa natin. Para mas tuluyan siyang lumambot, ilagay na natin yung ating pinakulong tubig. So mga ka-wonders, lagyan natin siya ng tubig hanggang umabot lang doon sa ibabaw ng ating mixture na sa ibabaw lang ng kalabasa. Yan lang muna. And then we will see kung gaano siya kalapot. Now,
Ang goal natin dito is itong mga kalabasang to is madurog siya. So just make sure na napakahina nung apoy nyo na para hindi siya mabilis mag-evaporate at the same time madudurog yung kalabasa natin. Hanggang maging soup siya. So takpan lang natin and let's turn it into a very low heat. And hayaan lang natin siya. Pero every now and then, kailangan natin siyang i-mix just to make sure na hindi siya dumikit doon sa ilalim ng ating kaldero. So mga ka-wonders, check natin ulit kung kumusta na itong soup natin. Okay. So, imamash lang natin pamamagitan ng sandok natin hanggat sa madurog siya. So malambot na siya. So pwede mo siyang i-mash ng gamit lang ang sandok. See guys, lumalambot na siya at na-mash na natin ng almost lahat. So kulang pa to siya actually. Hayaan na lang muna natin siyang kumulo. Meron pa tayong imamash. Yung iba medyo matigas ng konti. Hintayin lang natin ng konti. Malapit na to. So mga ka-wonders, check lang natin ulit. And see, durog na siya. Patuloy lang natin na durugin yung mga kalabasa natin. Yung mga hindi masyadong nadurog. Ito mas lumambot na siya. Mas super dali na siyang durog natin. Ayan. Tignan nyo. Napakadali. Ayan. Naku, magugustuhan to ng mga bata. At saka napaka-healthy nito. Perfect sa mga may problema sa mata. Vitamin A. Lumapot na ng husto yung soup natin. So what we can do in this case, pwede natin siya lagyan ng konti pang tubig, siguro mga 1 to 2 cups. And then, ihahalo natin yung ating milk. So, now, lagyan na natin siya ng konti pang mainit na tubig. Siguro mga 1 cup yun. And then, haluin na natin. And then, patuloy lang natin pisain yung ating mga kalabasang buo-buo pa. Pero guys, kung gusto nyo mas creamy at totally durog na durog yung kalabasa natin, what you can actually do, pwede nyo itong ipa-cool down, set it aside, cool it down, and pwede nyo siyang i-blend. Pwede kang gumamit ng blender or food processor. But here, we're using the manual way. Hinayaan na natin na madurog siya mismo ng init. So mga ka-wonders, ito yung pumpkin soup natin or kalabasa soup. So guys, para mas maging creamy, at saka mas malasa yung pumpkin soup natin, ilagay na natin ang ating gatas. Yan. Then haluin na natin. Takpan lang natin and let's wait for around 1 to 2 minutes. So after 2 minutes, mga ka-wonders, lagyan na natin siya ng konting asin. Yung initial na asin natin nilagay was for the kalabasa para magtubig siya. And this one is for tasting. And then lagyan natin siya ulit ng pepper. Yan. Then haluin na natin and then titikman na natin yan. Yan. And ang pinakahuli nating ilalagay is yung broccoli natin. There you go, guys. And meron pa pala itong ating parsley. Yan, napakabango na. Guys, optional lang tong parsley ha. I know sa Pilipinas mahirap maghanap ng parsley. But this is something that we would love to put into this recipe. Ako,
Yan na. So, titikman na natin mga ka-wonders. Eto na. Naku mga ka-wonders, natakam na ako sa ating pumpkin soup or kalabasa soup. Naku. This is my all-time favorite. Masarap to pag may crotons. Alam yung crotons? Yung medyo matigas sa tinapay na parang biscuit na sa katigasan or yung parang toasted bread. Yan. Ang lalagyan natin yan in a while. Now, tikman muna natin kung gaano kasarap ito. Okay na. Masarap. Alright. Now ngayon, isi-serve na natin to para masaya ang lahat. Ito ang ating kalabasa soup or pumpkin soup. There you go mga ka-wonders. I hope you like our episode, our kalabasa soup or pumpkin soup. Please don't forget to like and subscribe to our channel and hit that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na pinupost namin. And by the way mga kagalaan, don't forget, ongoing pa ang ating contest. 3 top Arabic restaurants dito sa Abu Dhabi. Join na, just comment down below sa favorite nyong Arabic restaurants na pwede nating bisitahin. And we will be choosing winners for those top 3 restaurants. At sa kada restaurant yung mapili sa top 3 na yon, 2 ang aming pipiliin na sasama sa amin para makipag-dinner date. There you go mga ka-wonders, ako si Chakoy and thank you very much for watching. Stay cool, stay safe, and peace.